Natapos ko ang gawain na sadyang iniwasan ng amo ko. Mag-aalas 6 na ng gabi at oras na para umuwi ako. Ang saklap ay kailangan ko magpaalam kay Senyorito Calix bago ko umuwi. Senyorito, umungo lang to na abala kababasa ng libro. Sobrang kapal na libro. Uuwi na po ako? Tumigil to sa pagbabasa. Tinanggal ang suot na salamin at saka tiningala ako at sinulyapan ang relo sa braso. Desra? Seryosong mukha nitong nakatitig sa akin mula sa pagkakaupo sa kama. Po, senyorito. Are you avoiding me? Hindi naman po. Nag-iwas ako ng tingin. You were avoiding me. Paninigurado nitong isinara ang aklat. If you're worried about the kiss we shared the other thing. Tumigil to sa gitna ng pangungusap at nag-iwas ng tingin. I know that you know what I mean. Let's just forget it. I wanted to act the same way as you do. Ayoko na iniiwasan mo ako. Gusto ko komportable kang gumagalaw pag nandyan ako. Ayoko na parang umiiwas ka. Hindi naman kita iniiwasan, senyorito. You were, and I don't like it. Diretsahang pahayag nitong humarap sa akin. Malamlam ang papungay nitong mga matang sinuwid ang mukha ko. Senyorito, humakbang pa to ng paa papalapit sa akin hanggang sa gasinulid na lamang ang pagitan naming dalawa. Do you hate the way I kissed you, Desra? To the point that you're avoiding me? Hindi sa ganon, senyorito. Then what? Tinitigan ako sa mata na tila bawal ang balak lubayan ang mukha ko. Hindi ko alam. Kung ayaw mo ng halik ko, Desra, ang nararamdaman ko ay taliwas nararamdaman mo. Mabigat na hininga ang pinakawala na Senyorito Calix at binaba ang titig sa labi ko. I am addicted to your lips, that I want to crash my lips to yours, right here, right now. Am I not getting crazy, am I? Isang mapait na ngiti ang sumilay sa labi nito. Parang nasisiraan na ako ng bait, Desra, na gusto ko na lang gawin sa'yo paulit-ulit until your lips are swollen. Pabalong pero may gigil na saad nito. Dinala ang hinlalaki sa pang-ibabang labi ko. Dama ko ang pagdiin ng daliri ni Senyorito Calix doon at sa ginawa nito'y tila gusto ko ng sumuko, ihain ang sarili sa amo. Nanginginig ang kalamnan ko na tila ba may init na dumaloy sa ugat ko, patungo sa kaibuturan ng pagkatao ko. Kung alam lang nito kung gaano ko kasabik, mahalikan nitong muli. Pero ang pakiramdam na yon isang kabaliwan. Sobrang kabaliwan. Please, let me kiss you again. Paghingi nito ng permiso. Inagip nito ang bato ko. Nilapit ang mukha sa mukha ko. Damang-dama ko ang mainit na hininga nitong pumapaypay sa pisngi ko. Gustuhin man ang matras ang utak ko pero hindi ang puso ko. Di ko na malayo na ipikit ko ang mga mata. Hinintay kong dumapo ang labi ni Senyorito sa akin. Subalit ilang segundong paghihintay, hindi nangyari ang inaasahan ko. Sa halip, dama kong dumapo ang para ni Senyorito sa magkabilang balikat ko. Mahigpit na nakahawak ito doon. Desra! Sa Senyorito. Nahimigan ang ungol nitong parang nahihirapan. Pagkamulat ng mata, wala ako maaninag. Walang makitang liwanag kundi kadiliman. Ang silid na babalot ng kadiliman. Senyorito? Desra, hindi ako makahinga. Sa senyorito na nahihirapan. Bumaon ang daliri nito sa balikat ko at nadama ang panginginig na Senyorito Calix. Senyorito? I don't like darkness, Desra. Nanginginig ito at habang pinakikinggan ng ungol nito, para bang kinukurot nito ang puso ko. I am afraid of darkness, Desra. Habang pinakikinggan ng amo, agad ko napagtanto ang lahat. Doon ko mas nakilala sa Senyorito Calix. Walang pag-alinlangan, kinabig ko ang yakap sa Senyorito Calix. Yakap na sobrang higpit. Tila ba may bahagi sa pagkatao kong nasasaktan habang pinakinggan ng mga ulo nito sa malalim na kadiliman na bumabalot sa buong kabahayan. Senyorito? Desra, I don't want to be in the dark anymore. Anas nitong pilit ibinubuka ang bibig. Habang tumatagal, mas lalo ko pang nakikilala ang amo ko. Oo, perpekto sa panlabas na anyo. Perpekto ang estado ng buhay, ngunit sa likod noon may mga bagay na hindi kayang tumbasan ng anumang luho. I have fear of the dark. Kahit anong pilit kong iwasan ang dilim, sadyang hinahabol ako. Senyorito, I can't let go of her. Umungal akong nanatiling niyakap ang amo. Hinagod-hagod ko ang likod nito. I can't let go of my distress, Desra. I can't. Humihingal sa Senyorito Calix na parang pinipilit huminga. Sa buong buhay ko, takot ako sa dilim. Takot na takot. Mas lalo ko tong niyakap. Nandito lamang po ako, Senyorito. Hindi kita iiwan.
Sasamahan kita kung nasan ka man. Magpasaan man mahahanap natin ang liwanag na siyang magsisilbing ating ilaw. Desra, gawin mo lang tong sasabihin ko, senyorito. Huminga ka ng malalim. Inhale, exhale po. Kahit nanginginig at sobrang natakot ako sa puntong yon, ay pinanatili kong aking katinoan. Mas nanaig ang kagustuhan kong samahan sa senyorito Calix. Inhale, exhale po. Saad ko. Naramdaman kong sumunod to sa sinabi ko. Inhale, exhale. Hihintay natin bumalik ang ilaw, senyorito. Kinapa akong paligid sa kaginiya ko sa senyorito sa ibabaw ng kama. Kapwa na upo kami doon. Nanatiling akap-akap ko to habang sunod-sunod ang pakawala ng malalim na hininga. Dama ko ang pawis ito sa noo. Nanatili kami sa ganong posisyon na hinihintay bumalik ang liwanag sa buong kabahayan. Di ko na malay, naghihili na pala ako, tinatapik-tapik ang likod ng amo. Kahit na nga ba wala sa tono, pinilit kong magpaka-singer para lamang mapagaan ang nararamdaman ng senyorito Calix. Patuloy ako naghihele na sinabayan ng hagod ang likod nito. Desra, bigkas na senyorito at pansin kong na-relax at kumalma na to. Tumigil ako sa paghihele at umungol bilang puna kay senyorito Calix. Thank you, matipid nitong saad. Senyorito, di ba sinabi ko sa'yo, kung kailangan mo ako, nandyan ka agad ako? Nandito po ako. My sister, Paula, died because of my negligence, Desra. Bukas na senyorito ng paksa. Nakasanda lang noon ito sa dibdib ko at para nakasupport at niyakap ko. Tahimik lang tong nakikinig dito at nanatili pang tanapik-tapik ang likod nito. Kinuwento nito ang nangyari nung namatay si Paula. Kung ba't nagkaroon ng trauma o takot sa dilim, yun pala, sanhi na isang mapait na trahedya. I killed my sister. Senyorito, hindi mo kasalanan ang nangyari. Aksidente yun. Palayain mong iyong sarili. Palayain mo na ang kapatid mo. Desra, hindi ako mapapatawad ng kapatid ko. Senyorito, hindi si Paula ang kailangang magpatawad kundi sarili mo. Patawarin mo sarili mo para makalaya ka sa pagkakakulong sa nakaraan. Desra, di magiging tahimik si Paula kung hanggang ngayon ay pinaparusahan mong sarili mo. Di magiging tahimik ang kapatid mo hanggat di mo siya pinapakawalan. Pakawalan mo na siya, senyorito. Do I? Opo, bigyan mo siya ng kalayaan nang sa ganon makalaya ka na rin, senyorito. Tama ka, I must let go of my past, Desra. Let her go. Habang pinakinggan ko ang amo, di ko maiwasan na maawa. Saka ako napagtanto kahit gaano kaperpekto ang isang tao sa panlabas na anyo. Sa estado ng buhay may itinatago tong kapintasan. Kapintasan na naglilinok sa atin para harapin ang hamon ng buhay. Kapintasan na minsan pinaguhugutan ng tapang para harapin ang pagsubok o kaya kapintasan na nagbibigay ng daan para matuto tayong magpakumbaba. Matapos na mahabang paghihintay, bumalik sa wakas ang ilaw sa buong kabahayan. Dali ako kumuha ng maliit na tuwalya para tuyuan ng pawis sa senyorito Calix sa noo. Senyorito! Si Ma'am Joy na bumungad sa pinto. Bakas sa mukha nito ang tinding pag-aalala. Senyorito, ipagpaumanhin niyo po at may blackout na nangyari sa buong subdivision. Tahimik lang sa senyorito Calix. Nakatingin lang to sa akin at dinampi-dampi ang bimpos sa noon nito. Senyorito, nahihirapan kang maka-power na ilang taon nang hindi nagamit ang generator natin? Tinaas sa senyorito Calix ang palad sa ere. Daling pinigil ang sasabihin sana ni Ma'am Joy. I'm okay, Joy. Don't bother. You can leave and check everyone if they're okay. Opo, senyorito. Masusunod. Saglit iniwan kami ng Ma'am Joy. Nilayo ko ang kamay sa pagdampi ng mukha na senyorito, ngunit dali ako nito na nilapigilan. Hinawakan mang pusuhan ko. Nakatitig to sa akin mula sa pagkakaupo sa gilid ng kama. Desra, po, senyorito? Inunat ang braso ko dahilan na napaupo ako sa tabi nito. Desra, you saw my weakness, my flaws. Namumula ang pisngi ni senyorito Calix na nag-iwas ang titig. I mean, ano naman ngayon, senyorito, kung nakita kong kahinaan mo? Di mo dapat ikahiya kung anumang kapintasan na meron ka, senyorito. Mas pinahanga mo ko sa pagpapakatotoo mo? Hindi ba'y nakababa sa kagapuhan ko? Nakuha pa nitong magbiro. Hindi. Ang nakakababa sa kagapuhan mo ay ang pagkabugnutin mo at kayabangan. Pumiyok ako na mapagtanto ko ang lumabas sa bibig ko. Napatikom ako ng labi. Ibig ko na lang mangisay. What did you say? Nakataas ang kilin na senyorito Calix na nakatitig sa akin. Wala po. Hindi ako nagreklamong wala sa tono ang boses mo kanina.
Sobrang prangkang sambit nito sa pagmumukha ko. Senyorito naman, napanguso tuloy ako. However, even if your voice is out of tune, tumigil to sa gitna ng pangusap. Hinarap ako at saka hinaplos ang pisngi ko. It was very soothing and beautiful. Desra? Senyorito. Agad kong ginaga pamainit na palad nito na nakalapat sa pisngi ko. It was very soothing to my ears. It set me free from the darkness that I am in. Pagkasabi noon, bumaba ang mukha nito. Tinitigan nito ang nakaawang kong labi at saglit inangat ang paningin sa mga mata ko, kunwari nang hihingi ng permiso. Sa halip sumagot, binigyan ko to ng daan upang kusang mahagkan ang labi ko. Saglit lang dama ko na ang mainit na labi senyorito na dumapo sa labi ko. Masuyo at napakabanayad na halik ang pinadama nito sa akin na tama lang para mabaliw ako sa tindi ng sensasyon. Hindi ko napigilang mapapikit habang ninanamnam yon. Napakapit ako sa malalapan nitong balikat dahil tila ba nangihina ang tuhod ko at para akong mawawalan ng lakas. Diyos por santo! Hanggang sa naramdaman kong bumaba ang labi ni senyorito sa leeg ko. Nagdulumikot ang mga palad nito sa lilay ng suot kong blusa hanggang dinalin nito ang palad sa ilalim noon. Otomatikong sinakop ng malalaking palad nito ang dibdib ko at minamasahe. Ang hindi ko maintindihan, parang nawalan ako ng lakas upang magprotesta. Sa halip, isang malamyang ungol ang lumabas sa lalamunan ko. Nang lumalim ang halik ay ang kanyang masuyo at banayad na halik na senyorito ay nagbago. Naging halik na may pagkadahas ang pinalasap nito sa akin, tila uhaw na uhaw. Walang pakundangan sa lalaki nito ang labi ko, pababa sa leeg ko. Sobrang gigil. Dinig ko ang pinakawalan nitong ungol dahilan upang magising ako sa pagkahilo. Senyorito, bahagya ko tong tinulak at sa ginawa ko'y natauhan to. Para na kuryenteng nilayo ang sarili sa akin. I went too far. Very far, Desra. Sabi nitong may kalakip na mura. Sinapo ang namumulang mukha. Tumikim akong inayos ang umangat kong blusa. Pinilit kong ikubli ang namumula ko na ring pisngi dahil sa tindi ng hiya. You're so inviting that I lost my control, stupid. Sabi nito, I am so stupid, very stupid. Sa senyorito Calix sa sariling mariing na ipikit ang mga mata. Dali akong tumayo. Senyorito, uuwi na po ako. Paalam ko dahil hindi ko na paalam ang pag nagtagal pa ako sa tabi nito, baka nga hindi lang halik ang ipapalasap nito. Yeah, you go ahead, it's getting late. Dali nitong sang-ayon na gaya ko, hindi may kobli ang pagkapahiya. Sige po, lutang na inihakbang ko ang paa papalabas, ngunit tinawag akong mali na senyorito Calix. Po, senyorito? May gagawin ka ba bukas? Wala po, dito lang po ang schedule ko. Do you want to meet her? Po? Do you want to see Paula? Imbita nito. Isang maliwanag ng ngiti ang sumilay sa aking labis na rinig. Opo, gusto ko po, senyorito. Ngumiti rin ito pabalik. See you then? Opo. Tumalikod ako na may ngiti sa labi. Hindi ako makapaniwala. Ang pag-imbita nito sa akin upang makita ko ang kapatid nito ay napakalaking bagay. Unti-unti kong pinagbiksan sa senyorito sa buhay nito. Kinabukasan ay natagpuan ko na lamang ang sariling sumama kay senyorito Calix papunta sa tahanan ng kapatid nitong si Paula na mahigit 2 dekada. Dala naman ni senyorito ang 3 bouquet ng bulaklak para ihantog sa puntod ng mga magulang nito kay Paula. Makalipas sa 1 minutong paglalakad ay narating din namin ang sadya. Dumulog sa senyorito Calix sa 2 magkatabing puntod. Nakasulat doon ang mga pangalan ng magulang ng amo ko na sumakabilang buhay na. Tahimik lamang sa senyorito kanina na inilatag ang 2 bouquet ng bulaklak at nagtulos din kami ng kandila. Umupo sa senyorito sa tabi ng libangan ng magulang tsaka tiningala ang maasul na kawalan. They are my parents, Desra. Pagkilala na senyorito Calix sa akin. Isang ngiti ang pinakawalan ko sa labi. Dumulog naman at lumuhod ako sa harapan ng puntod. Hello po, masaya po ako nakilala kayo. Sigurado po ako na pinalaki niyo ng tamang anak niyo, Madam at Sir Dankworth. Bulong kong sinulyapan sa senyorito Calix. Alam niyo po ba kahit bugnutin pong senyorito, di niya kami pinababayaan sa mansyon? Dagdag ko pa. Nakita kong napangiti sa senyorito Calix sa narinig.
Ngiti na mas nagpatingkad pa sa kagapuhang taglay nito. Marami pa akong kiniwento sa magulang na senyorito patungkol sa pagpunit nito sa palda at kung ano-ano pang walang kaibutuhan. Tama na yan. Baka bumangon pa yung magulang ko sa pinagsasabi mo, stupid. Kita niyo po? Sobrang bugnutin po. Habol ko pa. Bumaling si senyorito sa kanilang puntod. Nakasulat to ng pangalang Paula Dankworth. Paula, it's Desra. Ana senyorito Calix na inilatag ang huling bouquet ng bulaklak. Hello po, baby girl. Panimula nito. Anong baby girl? Mas matanda pa yan sa'yo. Shhh! Pinandilatan ko ang amo at saka muling bumaling ang paningin sa puntod ni Paula. Hello po, ginagagala ko pa makilala ka. Ako nga pala po si Desra. Naupo ako sa tabi nito na animoy kinakausap ito. Senyorita Paula? Pakawalan mo na si kuya, ha? Ani ko na bakang bilang maid niya. Aalagaan ko siya para sa'yo. Tumikim si Senyorito Calix. Paula, kuya will let you go na, ha? Don't worry. Magpapakasiya si kuya sa natitirang oras niya dito sa mundo. Paula, kuya is very sorry. Very sorry. Please, forgive me. Ana senyorito nang pigilan ko ang mga luha. Naging maaga pa kong hinagod ang likod ng amo ko. At sa ginawa ko'y doon na pinakawalan pa ni Senyorito Calix ang emosyon niya. Niyakap ako nito na mahigpit at tila ba sa yakap ito hinugot ang natitirang lakas. Hindi ko rin napigilan ng sarili. Nadalakot ng ngislap ang mga mata dahil sa nagbabantang luha na nais na umalpas. Hindi sa lahat ng panahon kailangan natin ng pera. May pagkakataon ang kailangan natin ay pagpapatawad sa sarili para makalaya. Desra, you're stupid. Do you know that? You made me cry like an idiot. Si Senyorito Calix na sumisinghot. Senyorito, mas sinagod pa ang likod nito. Kahit na papaano napapagaan ko ang kalooban nito sa simpleng suporta man lamang. Hinatid ako na senyorito sa may kanto pagkagaling namin kay Paula. Mag-alas 8 na ng gabi kaya hindi ako nito hinayaan na umuwi mag-isa. Salamat po, senyorito. Kinalag ko ang seatbelt saka bumaba ng kotse nito. Umungol to bilang sagot. Mabilis ang aking pang inihakbang patawid sa kabilang kalye. Desra, ana senyorito na bumaba mula sa driver's seat. Napabalikwas ako ng bangon habang paharap dito na makarating ang kabilang kalye. Ngumiti ako na hinawakan, kinawayan ng amo, saka akmang tatalikod, ngunit pumailan lang na naman ang malalim na boses sa senyorito sa buong kalsada. Desra! Pagkaharap ko sa direksyon nito ay nakita kong tumatakbo ito at tumawid patungo sa kinaroroonan ko. Nagsalubong aking kilay, sinunta ng tingin ng among papalapit sa akin. Senyorito! Mabilis pa nitong hinapit ang bewang ko at dumukwang. Spare me for this one. Like I said, I am addicted to you. Bulong nitong diretsong sinakop ang labi ko. Ilang segundo pa na naglapat ang mga labi nito bago ko pinakawalan. Pigil hiningan nakatitig lang ako kay senyorito. Na hindi malaman ko ano ang nangyayari. Isang ngiti ang pinakawalan nito. You are really stupid. Sabi nitong pilantik ang noo ko. Stop spacing out and go now. Taboy nito. Opo. Lotang na inihakbang ko ang mga paa. Nilingon ko itong muli. Nakangiting kumaway lang ito sa akin sa di kalayuan. Ano ang nangyari? Kaarating ko ang bahay na sobrang lutang ang isip nang dahil sa halik na ginawa ng Senyorito Calix sa labi ko.